welding na in-order ko sa ano guys, sa Lazada. Deliver siya kahapon. Maganda kasi review niya. Tapos murang-mura. Tingnan mo yung presyo guys. 2,169 lang. Ang mura. Binili ko siya nung 11-11 yan. Yung 11-11. Ang mura niya. MITSUSHI yung tatak guys. I-unbox natin siya. Kasi maganda yung mga feedback sa kanya. Try natin. Sana paayos nga. Para wala tayong problema. I-unbox natin. So ayan. Naka-bubble wrap pa siya guys. Tanggalin na natin. Ito meron siyang ano, handle, electrode. Medyo maiksi lang guys, pero may nabibili naman na mahabang cord. At least meron siyang handle kompleto. Tapos ito yung sa ground. Yung sa ground niya. Tapos may ano siya, steel brush, may belt siguro para buhatin siya kasi magano siya, lightweight lang. Ayos ah. Tapos meron siyang salamin. Look, salamin yung ano niya. Lagyan natin sa loob. Talagyan na natin. Ito pala. Tapos may manual siya sa loob guys. Kumpleto naman siya guys. Mukhang okay naman. Try natin paanda rin. So ito na siya guys. Oh. Itong itsura niya. Ito yung control. Ito yung switch niya guys. Testingin natin guys. Dito yung makikita nyo positive. Dito negative. Ibig sabihin, dito yung electrode or ito. So dito natin siya ilalagay. Tapos ito sa negative dito. Try natin guys. So ayan, mandar na siya guys. Maandar na yung ano niya, blower. Ito yung ano niya guys, kung gaano kalakas kung gusto mo, diba? So lalagyan natin siya ng welding rod. Testing natin guys.
mukhang okay naman siya guys. Hindi ko kasi maano yung pag-welding kasi wala akong salamin. Kasi yung pre niya na ano na glass sobrang labo. So testingin na lang natin pag may salamin na tayo. So yun, parang okay naman, sana magtagal siya guys. Siguro naman dahil maganda yung review niya, maayos talaga siya. Kaya pwede siya bilhin, affordable. Okay, salamat.